So ayan mga guys, at ayan, natapos na rin natin yung pag-abuno ng tanim natin na avocado. So samahan niyo ako mga guys at iikutin natin. Tara, let's go. So ayan mga guys, dito yung umpisa mga guys, no. Ito yung umpisa ng tanim natin na avocado. So ito yung avocado natin. Ayan, at malusog. Ayan. So nag-ano na tayo ng sanga, nagbawas na tayo ng sanga mga guys, no. Ayan. Nagbawas na tayo para hindi tataas. So ito yung isa. Ayan. Ayan. So dito yung umpisa mga guys. Tapos papunta na dito, doon sa taas. Ayan. Yung isa. Ito. Lulusog. At ayan. Tapos doon medyo mahaba-haba itong video natin mga guys. Dahil marami-rami rin itong tanim natin na avocado. Ayan o. Ayan. So kinultivate natin yung puno. Tapos nilagyan natin ng abono. Tapos dito. Yun. Tapos papuntang taas mga guys. Yun. Ayan. Tapos ito. So haba-haba itong videos natin mga guys, no? Ayan. Ayan. Busog. Ayan. Tapos yun. Ito. So ikutin natin papunta tayo doon sa taas mga guys. Ito muna tayo sa kabilang side. Diretso tayo sa taas. Ayan. So nagbawas na tayo ng mga ayan o. So nag-pruning na tayo mga guys, no. Ayan. Yung mga payat na sanga tinanggal na natin. Ayan. Ito. Ayan, ito. Ayan. So ito na yung dulo mga guys. Ayan. Ito yung pinaka dulo sa tanim natin na avocado. So galing tayo doon sa ibaba, ayun, malayo-layo rin. Nasa 70 meters yung layo na din. Ayan. So dito yung pinakadulo mga guys. Ayan. Yung tapat na kabila. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos pababa na tayo mga guys. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos ito. So yung mga malalaki na mga guys, yung namumulaklak na, bukas na siguro yun. So 2 araw natin na ginawa, no. Ayan. At ayan, pinruning na natin, nagpruning na tayo mga guys. Tinanggal natin yung sa gitna para side by side lang yung sanga. Ayan. Ayan. So ito ang hanggang dito. Ayan. So galing tayo doon sa ibaba. Yun. Tapos nagpagilid naman tayo kanina doon. Doon. Ayan. So yun lang mga guys, at maraming salamat.